Maawan umartap ay ayatin ka. Ingat kong parbiyak at daan dito'y angay ayatin ka. Puso para laikin ka. Ayan na ba? Puso 230. Kaawang umartap ay ayatin ka. Ingat kong parbiyak at daan dito'y angay ayatin ka. Ako'y puso para laikin ka. Ayan nga. Gawat ang apulog, buya patay eh. Uy, narigat talaga. Ang narigat. Alam mo kung pat video? Yung subayen? True. Ay talaga sis, narigat talaga. Narigat ito, YouTube. Ang sa vanity So, dapat kami, may time 70. schedule. Shock, di ba 70,000 na? Tatan. Laki o. Ela, kagkarara. Sino ti ala di Dela. MC. Sino MC ka de? Ay, ay niya. Kanta tapos yung songi. Kita sino sa balik nagsakay ang may puso mas comment. teka panaan sa gladin Happy birthday, mama. lagi kinasaktan na pangarapan. Yung kasama ang naglapas, at isang na nagbalik ang sa
rampas Kahit isang gitna nagbalik ang sabrang Sikat, sikat ang hindi sa balik Na ang ikot ay ako ang suti Dito'y sinunto ang sulikang hadid Dahil taong panen dahil karin-karin Tingatabi ako ngayong nagtay-tarin na Makasyakin ka Kitin ka hindengin Ang werte ako Aguro uray ko'y puso Kasi kaanin di sa balingay ka Patekon Kasi kaanin di sa balingay ka Patekon Ay, Ay, ayan. Mildred! At tawagin nga daw po natin dito sa harapan si Miss Mildred Domingo para mag-lead ng prayer. Ayan, Miss Mildred Domingo, di ka na? Besi! And syempre, star-studded ang birthday ng ating nag-iisang Miss Tarabita member. Si Miss Tara, walang iba kundi siya. Miss Ash Dairit. Ayan. Adaptoy agad YouTuber friends me. Ken live streamer. Later po, kalkalpas kami ti live tiray aw ni Ilocano. And on the way na po ang ating DJs papunta dito. O, di ba? Nag-star-studded. Ayan. Daapot ti Rayaw ni Ilocano singer madamdaman ni DJ Klang. Damit ni DJ Patrick Ijay. Ni Lolo Basyang. Lolo Ambo. Ni Madam Tonyang siya. Ken duwak nga talent. Ni Madam Tonyang Angels. Kasamit ni syempre. Awan sa bali ni Andy Morena from Tabuk. Kalinga. Ayan. Wrong! From Rizal, Kalinga. Tabuk. Diba taga kamit lang Mildred? Si! Tabuk-buk. Ayan, may ka Randy. Hey, gan. Wik-wik Ayan. ko ng wik-wik. Kinayaban tayo mamit ni Miss B-Tab dito isang wanan. Ayan. Ang partner ni Miss Ash sa Miss Tarabita Vlogs. Naka-live ayan. Hello sa lahat ng mga followers ng Tarabita Vlogs. Ayan, sa mga followers ni Tarabita na hindi pa po nakapag-follow kay Madam Tonyang, pumunta kayo kay Madam Tonyang, then iyan, subscribe nyo si Miss Tarabita. Very wrong. Ayan. Ayan, and nandito din, sino pa ang mga nandito? Ayan, syempre mga friends ni Mami Ash and yung mga friends ng kanyang magulang. At yung mga member din ng Miss Tarabita Vlog. Yes, member ng Miss Tarabita Vlog. Sali na kayo dito, Madam Tonyang Angels. Team Madam Tonyang ken Manang Ella. Manang Ella, paigayam na dipatak. Nakasanong ni naka-rainbow meet ngamin ti kiday-kiday na ni Mami. Nadipatak to naka-rainbow ti kurimatmat na. Ayan, special mention ang ating nag-iisang merong 37 banks ngayong araw. Walang iba kundi si Mildred na halika na! Yung mga followers mo sa YouTube. Sponsor from Australia. Australia. Ayan. Manang Ella, halika na. Bago natin simulan at naka-live ang Miss Tarabita Vlog sa And lahat ng YouTube. member ng Tarabita Vlog. Yes. Paula, Michael, join na. Yan, bago naman natin simulan, bago tayo mga tatatay ka lagri na andong. Mabisbisin na kuko na ana. I'm honest. Wait. No. Ayan, nayaman tayo man isudat tayo. Ito po ay lahat ng Team Tarabita, Andy Morena, Madam Tonyang Angels. Ano yung dulong babae? And yung ano natin, supervisor. Yes, nakapinpintas na personal. Assistant ni Madam Tonya. Napinpintas pa iso na kanya.
Ayan, napag-messagean tayo man nga rod ni Mami Ash, fans da, yan ti Mr. Bita Vlogs, kaya nag-message agite para sa mga tao dito sa harapan. Ayan. Kasi nga, Ako nagsangsangit I'm not prepared. I am not prepared. So, Mildred, anong Tagalog ng I'm not prepared? Hanak ka nung Anak ka na. Ala, sa mga supporters ng Mr. Rabitab, ito yung kino-contest nila noon ng spelling bee. Bago tayo ag-spelling, wala tayong show. ay wala tayong show. Ang managin spell dog. Aw, aw. Aw. Ayan, mami, mag-message ka na. Ay, wait lang. Baka agselos ni Miss Mara yung isang member na. Ayan, Mara. Wala si Miss Mara. O, alam ko, Mara, nanonood ka ngayon. Wala kang kwenta, o diba? Pimanaw ka. Umalis ka, bumalik ka. Kas day lang. Alright. Charot! Ayan. Ano ba't ibaga? Kasla awang maibaga. Oo nga, di ba tarabitab ka, dapat managsao ka. Siyempre, tarabitab sa harap ng camera. Pero paglikod na, awan. Charot! Bago ang lahat, hello sa aming live viewers ng Miss Tarabita Vlogs, Madam Tonyang, and of course, yung member ng si Madam Tonyang po ang manager ng Rayaw. Alam, may ato nakapasangit! Wasing! Go. Ayan sa ating mga live viewers dyan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe Miss Tarabita Vlogs. At dito lahat ng member, and of course, yung ating Pinakamalaking subscriber sa ating lahat, awan sa Yes. Bali, ni Andong nga Barangabang. ni Andong. Ayan. Yung mga nakapag-subscribe po kay Andong, lumipat po sa amin. Nauna. Tapos iyan subscribe Jason na. Yun lang naman ang aking message. Thank you so much sa mga friends, sa mga, ayun nga, yung sa loob ng 1 month na kakatwa kami, kakapsa ko, iba kanyayo. Yung banding na nabuo is iba. Iba din yung sa may family and syempre sila kasi pag may problema ka, i-comfort ka nila. Ang sasamit na andungin tamay sa pelang ano nga aldaw ito ikit pamilya tayo isuna. Basta ang Sino alam iba ko- nga pamilya tayo isuna, gawin kami ng tunubigat. Charot. And hindi rin kami makapaniwala na makakasama namin ngayon si Andy at birthday ko pa, o diba? Diba? Ala kayo. Siyempre, dapat kuha niyan. Siyempre, ta senior citizen mo ba? Alawa! I was. I'm 18 years old. Dibo ko po ngayon, kaya pink. Pink. Ayan. Ayun lang, basta thank you sa lahat. Ayan, sa buong team. Yes. Mabuhay mabuhay tayong lahat. Ayan, Madam Tonya May Angels. baga. And syempre, thank you kini mama, kini papang ko, no awan handa. Ken awan ti Miss Tarabitab nga mabibuyain ka Yes. nga mang parparagsa. Ken mang liwliwa ka na kitiya. Ano tanaya balas yung taaw. Ayan, ketan. Ayan, ketiya ba tayo Ay, sige. At yung mga pala nagbigay ng pa-prizes na, Prizes sa dan sa Macdo. pa-prizes natin dyan. O, shout Wow. out kay Tita Beth Braganciaya. Abangan nyo, may Miss From Kay mamaya si kami Canada, ang lalaban. And then, ang aking mamita from Hawaii, Miss Shirley Pagatparan. Ayan, thank you so much sa inyong mga binigay na prizes for... Sana all may sponsor niya. Ay, ang sponsor na hindi para sa team ha, para sa birthday ko. Oh. Okay? Mildred, sino may sponsor mo? From UN. Ayan. Ayun lang. Iyaban tayo mamang ngarod niya. Siyempre, ay dungdung win kin ay ayatin na unay nga nagana. Ni auntie nga ni Tita Agnes ken ni Tito Danny. Kung may nagagos ka niyang Uncle Danny kasi nagpangit di kita na. Pwede yaban na ate nga bakla ko na. Biyogin nga kasi. Uwe. Ayan. Pag may siyempre ni ate And my only one sister, of course. Ayan.
Duwada lang apo nga agkabsat. One girl can one daughter. Dimlaan mo. At dapat bawar. Ayan, iyaban tayo man iso that ag message. Sakbay tayo nga agkararag. Agkararag ni Mildred. Oh, English ka no, tama di na makaawat ni Tagalog nga prayer. Pero si Mildred is stunning talaga siya. Aji abado nakit kas na jerupa na agsiling-siling siya. At abot-abot na. Ayan. Ayan. Wala tayo sa show, sabi niya. Ayan, iyaban tayo da ate man ah. I was nila bet nahihiya. Kasi nga na da startan tayo ta. Kulkul dingin nak na ang dili ko kuna na mabisin na kung sis kung kuna. Itidyo di may. Ay tinday. Tinday lang to ano di ba? Na, di ba may aso bakto? Pagbahin. Yan. Ouch.
Naibos ni tissue. Nagsasangit na. Ayan. Konti di message ni Tita Agnes pero ramdam nila sa isa't isa kung ano yung gustong ipahiwatig ni Tita Agnes kay Mami Ash. Ayan. Yakap lang kinadya meaning ti sangit da amo dan ti meaning na. Alagarot kita second to the last. Ayan. Dawatin tayo Mami Tia message iti katandem na iti YouTube nga mangragragsak ka na tayo ang aming nokwa. Awan sa bali ni Mami Christine. Ika na lotion kit nakabangs. Ate message ko kini Mari. Thank you kasi ano. Ay, 8 lang, bes. Ay, 8 oras Face- ata ni. Then thank you kasi nagkadkadwata. Ay bagalita ang bungag kalalaki. Ni Robert kini Aljay. It was hard talaga. Happy birthday, Mare. Ayan. Ken, kurang alam makasangit nga talaga. Siyempre, dawatin tayo with the message ni Fernando from sika ba Fernando? Ay ni Andy gaya. Andy, ayan. Berting, tiragan. Berting. Pagdiit tayo lang nga nakadwa ni Andy, biglaan mit lang apo. Ayan, biglaan tiya pa nagsasama-sama mi ko namin. Kakapada tayo nga Ilocano vloggers, so titinulong tayo amang paragsak. Dagiti amin nga Ilocano. Kaya naglalalaw ka dyan dati dyan balasing tao. Ayan, abroad. Ayan, dawatin tayo man tiya message na ni Andy Morena. Like, actually, I do not know. English ba't maling nga din? Hindi ko alam kung bakit ako nandito ngayon, pero I'm very thankful because I was given this opportunity. I'm very grateful because you guys are amazing. Yeah, actually, I don't want to be emotional, pero feeling ko talaga this is mangyayari talaga. Kasi I want to escape the real world because hindi ko alam. I am not as happy as before. You may see me very happy in front of the camera, but I have this emotional breakdown. And di ko alam, like, I am questioning myself. I am not giving happiness to myself. Tapos noon, nag-chat si Tonyang na collab daw. So, kahit kung maliw-liwa talaga, tibagit na talaga mabaktit na jabalay. Di ka mo, problemado na nga dapat masaya na lang kasi ado di maparparagsat kung in the real world talaga ni Andong hanga na Auntie Morena aglablaban agijay kasi ti demand ti tao kina Auntie Morena you should always be happy pero ni Andong day ti real nga mangyayari masaksakan isuna talaga so nga this is not a coincidence, this is destiny na magtagpo-tagpo tayong lahat tapos gumawa ng maraming contents na masaya para makalimutan ko yung sakit sa buhay na nararamdaman ko ngayon. And what I can say is I'm very thankful. I'm very grateful, I'm very thankful na you are now a part of my vlog and hopefully this will not end, this will lead us to forever. So thank you so much guys. Nakaka-touch naman. O, di ba? Makanta yun, okay na naman kung may gusto na Ayan. Ana, last na ingin. Ana, ti may baga magidiya nag-message kanya. Ang aming bimati kanyak, Messenger. Ang aminin, relatives, friends, followers, subscribers. Pasensya kayo na kayo mamay-sa-maysa. Nagado kayo. Ang kayo mamay-sa-maysa nga replyanin. Basta thank you kami with the whole team. Ang amin kami, hindi lang team Tarabita, ang amin, Madam Tonyang, and of course, Andy Moray, na alam nyo na yan.
Thank you so much. And Manang Ella, baka damdaman, lipakinak na ito. And Mildred, doon ka muna sa likod. Ben, na medyo ag-expire di plancha ti buok mo. Ag-subsuble. Ayan, And of course, may we request, sir, please, RJ Bautista to Yes. lead the prayer. Prayer. Spell prayer, Mildred. prayer. Spell. Spell 12. O 12, latan. 12. Spell 12. Ay, spell 12. Ala, Agitawin mo latan. O, sige. Agitawin mo. Spell 30. 36. Spell 33-0 ka, no? Sige, iyaban tayo ni Sir Yes, sir. RJ Bautista. Ayan. Sige, kararag tayo, papagayon mga kabsat. Before tayo nga ilid iti kararag ni Ash ya daw, iti may isang vlogger, one of their visions or goals is just to make other people happy. But behind the scene, adu apo iti sakit da, adu iti sugat iti puso da, kaya dalang maparagsak iti tunggal may sakada tayo. So, I myself, may saak na tinutulungan iti dahil nga vlog, ijay balasing taaw, kit ko nakatakwada, agawi da, because of your birthday, makita ko na dumado mga vloggers, naragsakat ka na kayo. Sa karag tayo, manakabalin, managparabor nga Diyos, si pupuso kami hapo, ngagkamangken ka, umasidig ka, awan apo, iti maramidan min, awan kakata kami, kasi kati Diyos nga naimbag, Diyos nga naiyat, Diyos nga balbaliw. Diyaman kami, manakabalin nga Diyos, tanadanon apo ni Asya daw, iti may ka-29 nga panagkasangay na. Kita po'y kararag ni among apo ni nalaw ni di puso na. Among apo ti plano na, iti biyag na, manakabalin nga Diyos. Kita po, kahit na apo mang paragsak, iti pada na nga tao. Kita di vlog na nga Mr. Rabita, ikararag ni, manakabalin nga Diyos. Padin pa'y kumaapo ni subscriber na, padin pa'y kumaapo ni adu nga bibuya manakabalin nga apo, tak na da Lord, nga matulungan dahil iti financialan, na emotionalan, kinaduma pa Lord God, nga may tulong dahil pada nga tao. Lord, ikararag mi, dahil nga anak mo, dahil nga adipen mo, tak nga ikam ako tipigsana, kinasirib, tak na dako Lord God, nga may present da nga nalaing dagiti vlogs datak nung makapagparagsak na di pada nga tao. Iya dahil apo nga mga sakit, sa lukubang apo nga kinapatik nga daram, nanyaman apo ti plano ti diablo kan kuana, dagiti bashers na Lord, ikam apo, iti puso nga ti care, ikam apo lagad iti pag-as ti biyag na tapno iti likudan, dati nga pasamak iti biyag na adto ti namnama, babaen ken ka. Agyaman kami manakabaling nga Dios, kiti kararag mi iti victory dito nga programa ang gingganat ta kinanggat malpas. Lord, si kaapo kuma, iti tutuloy ang tignay tunggal may sakata kami. Agyaman kami manakabaling nga Dios, bindus namin tinaganak na dati kaparis na vloggers kin maging apo iti kagrupo na sikan apo legat timang bindusyon katakwada kin mga iwan katakwada siya dinuman ti mapananda. Madaydayaw ka tinagan niya po ng Jesucristo. Amen and amen. Happy birthday po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, happy birthday Mami Ash. Happy birthday, Mami. Ayan, kita. Ayan, nag-blow pa lang so na ti candle. Doon ti i-blow na. Ayan, puro buto, nagkilo di ulo-ulo di mesa. Ayan. Kanyo kinay kwa dito nagkikita na kanya utog. Ito talaga nga puro boto talaga. Grupo pa ka mga boto, Bessie. Charing. Kita cake mo kayo mati ka makahalata. Puro boto, ane. Okay, di pa lang umuno na nga buto. Ay nga cake ko na kuma. Di pa lang umuno na nga cake. Okay. In 3, 2, 1, blow. Ayan. Di sumarono nga kilo-ulo na. Ayan. Ayan. Happy birthday once again, Mami Ash. Ayan. Arasas na ni Mami Ash na tayo ka. 25 pieces lang ano apo di ulo ti tilapia. So, tagigaysa tayo lang. Ayan, rugyanan tayo. Joke lang ako. Rugyanan tayo na agragsak na pinaglalafang. Ayan. Habang mangipaay ni DJ Pati sa miwek para kanya tayo.
Try kapintasan, ang naglapas ang tritang. Kita'y mo, anahitan, sinukat ang pinakukita. Buok mo, anak ko layang, pintas nga ang laplapusanan. Tidakis na hanga nilakay mo, iingkain sa saganaan. Almet ka tayo makibibiyang, no isuti paglagsakam. Uray pa'y aming kakakit na yun. Kunak mo tayo kadendendam na sawa tita, ipagpati. At alang rokin kandi kapay na amarne. Hindi kayo ni mo. Muna kayo. Damdaman ta sila kayo lang hindi pinabisita. Di ba lang natapa po ko yung sini? Yan, karurayan na kami. Suda pa yun lang yung mga magiging. Ay maulawak sa wet, maulawak sa Mildred. Chocolate and mataros ang tik-tik na mo analimig. Mildred, kunat ko tayo kadendendam na sawa tingin ka, ipagpati. At alam rokin kandi kapay na amarmarne. Si kantay kapak naman, tila adat pagpalpalaingam. 24 oras ka nga online, puro selfie karga na to timeline. Kasano nga tamit ay pamilyam, himpay pulos sa mapagserbiyan. Kasta lang arudan niti o obram, balang antis kanto pailang. Manang kuwan dapay oras mo, ata namin day kabiyago mo. Maan-ano nung narasay kakutil mo, wano narasay pakikitay. Kaya patek may sadlakay mo, ay namakon kikat si bumuo. Papunta wem day tapuso, day napintas na putno. Papunta wem day tapuso, day napintas na putno. Eh, sumara na sa may mga ampos, sa may mga napolwana, diya, di Hawaii. Sana may nako! Daring na to, diya, di Hawaii. Trabaho, akan ka na yun. Kabagyan tumawa, ibaganan kaya't naagatan. Agriing kang marignakan kabagyan, susuruem tayang trabaho. Hoy, awan ka nung kapartner ni Andong. Saksaklutin nakulap mo, tapno rumam ay biyag mo. Ilalaan mo, rina at trabaho. Di mayen, di man, bakit kundi na budo. Inaldaw-aldaw, ang raman pa'y duminto. Rig-rigan mit na palalo, dito'y haway kapsat ko. Banda, Huwag na! ang babalsimot na.
Iba ka na kaya't naagatan Agriigang banglit na kabangyan Sursuruin kayang trabaho Di mo isagsaklutin Nakulap mo Tapno rumang ay biyag mo Hinalaan mo Rigang at trabaho Di mayen bima Makut-kut di na buto Inaldaw-aldaw Agraman pa'y domingo Rig-rigat mit na palado Dito'y haway kapsat ko Rig-rigat mit na palado Dito'y haway kapsat ko Madam Konya Right out. ni Ilocano. Another swimming na follow-on. Team Mola. Mola. Wala ilang galing dito sa tayan at talipakuwi ano liwayan babalik na hindi pagdari magkat madadae ano madadae pero pos na din to sumubling Ketitisan takna ako ripaten Ket pinagmula asin payen Di mula ilayin Di usartayan ang taripagoy Kaloliwayan Mabalik ang tiyak pagdalit Bakit madadain Ket nung madadain Tiro pupos na din to sumubli Ket itisan takna ako ribaten Ket pinagmula asin payen Kamusta ikayariga Inilalain Abalasan Di mo liwayan Di mo metsardayan At dari pa ako kinaiwanan Dito sa ragayan ang talipagoy Kadoliwayan Babalunay tiyak pagkarit Bakit madadain At nung madadain Tirupos na din to sumubli Ket itisan takna ako ribaten Ket
mula asing paye. Kasta ika'y ariga, ilalae, abayasa, di mo lawan, di mo mitsardaya, at naripatuin kinaiwana. Kaya liga, ilalae, ang nalasa, di mo kaliwayan, di mo mitsardaya, at naripatuin kinaiwana. Ayan, dito pa lang ako tapos. Sabihin niyo na po, Ulwana Timula. Sabihin na number 1 of Allahumma. Get up in old Oklahoma, one night near the beautiful moon. Love blossom in old Oklahoma, two hearts were beating in tune. Love faded away with the dawning, and left me here all alone. Left me to pine for my darling, that was my home. Moon standing on high, please shine down with your light. Moon shining on high, where is my darling tonight? Go send her my love, tell her I'm pining away, waiting in old Oklahoma, and hoping she'll come back someday. Andy Morena, naging masubo na ni Antong. Ada nakita sa ada nakita ka lalaki, basta lalaki nga nakita. Old Oklahoma, what night is a beautiful moon. The blossom in old Oklahoma, two hearts were beating in tune. Love faded away with the dawning, and left me here all alone. Left me to find for my darling that once was my own. Moon sailing on high, please shine down with your light.
my darling tonight. Oh, tell her my love. Tell her I'm pining away, waiting in old Oklahoma, and hoping she'll come back someday. Waiting in old Oklahoma, and hoping she'll come back someday. Sa buhay na pangulwan, Toy Carayo. Ay kalaigin, nagituon ko at ikaaklunin. Ay pagarong kung sa baring-baring, ulbo dalilaw manang irurumin. Dairu akarikin sa patatawan patyan, nayas na ikarapan agonoy ko, hindi ka paibingin. Amin na panang butikot ko, ikapay lainsin. Parang inananis, parang irurumi. Aniyan gustuin adingin, aha. Napakapukaman ay kakaasing. Tatnon ayat ko pasudiem, aha. Kerabiyaga asitatalingin-ngin. Nairong akarikin sa patatawan patyan, nayas na ikarapan agonoy ko, hindi ka paibingin. Amin na panang butikot ko, ikapay lalais. Na parang inadanis, parang irurumi. Aniyan gustuin adingin, napakapukayan ay kakaasing. Tatnong ayat kong pasudiem, irapiyaga asitatalingin-ngin. Nairong akarikin sa patatawan patyan, nayas na ikarapan agonoy ko, hindi ka paibingin. Amin na panang butikot ko, ikapay lalaisin. Na parang inananis, parang irurumi. Nairong akarikin sa patatawan patyan, nayas na ikarapan agonoy ko, hindi ka paibingin. Amin na panang butikot ko, ikapay lalaisin. Na parang inananis, parang irurumi. Na parang inananis, parang irurumi. Nagpintas ni Mildred talaga. Ayan, last song ta. Ayan na. Kablawang naman apo di presensya di apo tayo barangay captain di barangay Bulinaw Aurora. Yeah, Barangay Captain. Barangay Captain Rogelio Cabarrubia. Sa palakpakan tayo man iso na Hello, po. Captain. Hello po, ano yung pagkarabi ka? Mangisagot kami din lasin tayo yaban tayo man agad Madam Tonyang Angels. Tasi kami mamit sumublat iti panaglalafan. Ajit Madam Tonyang Angels tayo apo. So dati original singer iti Kusilapan Kraken Uncle Bertie. Mala kayo. Ayan, last ato yeta sublatin da. May isa kasabi na panguluan, Sisir Mata.
Rugyat mitende garama Akas tayo nakatitin na Ika kumana patubusan Kasyang nagtatay panama Murayag tuwari na subliya Hirag sa kuwa na tundan Isang mo dinakaian Adahin kanday takalin mo Maglalo no ipaludit mo Tama-tama kas bitwen ko Nilaing ilaw dawat ko Maring noon sarangan ko Turay laing mudak kulak ko Iinak malamano Kungal manang may maisa Katakan na si Serata Rugyak mitente garama Akas bayan takutikan na Ika kumana palubusan Ta siyang mitentay panawa Murayag tumarena sukya Hirag sa kuwa ng tundan Ika tuwang malipatan Gusto tikitayawa Muray no kaanuma Sa dinong malagumadula Anong nababala sa tinang nasarakan Awan pa'y pinakita Akas kay kati pinapinta Awan pa'y pinakita Akas kay kati pinapinta Madam Tonya Ayan ang Gilberting Ayan Iaban tayo man na original apo nga singer iti Uncle Bertie na kusilapan ka kasublatin da mamot so da mamot ti agkata tas ni mamit timangan takas lang umutong na ko and para sa mga gustong mapanood po sila mapanood sila follow lang po natin ang Facebook page na Madam Tonya. Ayan, ang Gigi Delana po ng Isabela. Ayan, ang Madam Tonyang Angels. Kantain naman ni Miss Aliyah Alberba. Kanta na nga Uncle Bertie. Ayan.
di malaro ay at pinapukot niyang kinder isubayan at pagkakatasay alatiro at lawalo makain at damay sa mamalit nakita mo niyang kinder ng matugaw at kapkapya ng kamulit ang water iti matalon inaamin analakot ang wapikit-kit wanan magtaripato banguno ang riting ng panagugot titi kamutin hindi sumapit si malibukat ni Uncle Bertie dagiti anak na ang rama ng puto na nagregranada na pandingisita dahil nagbaliwang dagiti anak na itikin ng dagat imaladakin ko na Ingeniero, doktor, ken abogada ni Uncle Bertie anyang matang obrana kasta ni Uncle Bertie sila sumambet na di malemet pinta na anak na apasyare nalako na di pagdagana na pinapaadang na gamitan man siya naliti balaya Sikang karuba ang mamangkat isuna ni Uncle Bertie tatang kay isuna aramitin mo tiyamin kadating nga anak na ang subalitay kumamit ng wana ang subalitay kumamit ng wana Candidate number 12. Ay, Hindagat bitin kayo ano ganda matuwag sugaling ay kiyat sorry kadyo Ebek lang. Ebek lang. Ha? Di malah disangka. nakalalong amin di sakit na tinihan daw ang pimanang ka sa ating kapapulos kinita tuwing medang nagalas Batak kadir ko mami lagaran. nagwayas sa bayan naligawan ka Basta tigayat mo? Mati ikwa talatan. Kinikita O yan, nakuha naman ha. Intong nagsarap na Pusin na baka Ipasulit na to'y mata Ako mitapet ka Sangko kay pangatupin Ipagaba Tas ang lupa na kiparit na Ang nabiyag at nawan ka
nabiyagak nawan ka. Ang nagmamahal ka ng puso't nagiputang ay di sorry. Damage has been done. Di bet ipangabsal ay turan. Palay gigit masarakan kalpasan nga syakit panawan. Ito nagsarap na sinabak na. Imasuling totoo'y mata ako mitapin ka. Sakto ba'y pagkatuyan di pababa. Kastan ko pa nang ibalik na. Ang nabiyagak na ka. Merang kinapay suwanan na. May liliyok at tapin ka. Paring mo, kabayan ako. Narapitin na. Ito nagsarap na. Pusin naman ka. Ipasulit totoo'y mata ako mitapin ka. Sa ay pangatuyan di pababa. Kastan ko pa nang ibalik na. Ang mabiyagak nawan ka. Gibret! Kung ni Bessie, kipindas ka ka doon. Para happy. Sabsabali ka ng tipistas mo. At uri na ka nung tagir-gir. Kinaw yun. Ito ka na ni Bessie, ten! Dora, swiper, wag kang lalapit. I love you. Tingin sa akin. Bakit ka sa dinumanti? Ayan mo. Malangagit ka. Ipanet ko. Kinapunokin ka. Adikan malipatan. Di ko'y biyan ko. I love you. Di mensahe. Paragan ka. Sa dinumanti. Ayan mo. Malaglagit ka. Ipanet ko. Kinapunokin ka. Adikan malipatan. Di ko'y biyan ko. Di pa nagmamaysa. Di mas pang-aral na iyong ko. Kumusta nga dati ay ayat ko. Kung kuna'y di puso. Kung manalangin. Aantay kaladawan mo. Na isang pang ipapasa. Tu'y ililog ko. I love you. Tingin sa akin. Paragan ka. Sa dinumanti. Ayan mo. Malaglagit ka.
Paula ko na, mami. What's the time na ba? Anak ko dito ka man pelang naman. At ito ka ay work to go. Sige, okay na. Sino nanonood? Hi po sa 13,000 na nanonood. Yan, Miss Andy Morena and Paulante. Ella. Labo ka rin ang relasyon mo, ang labo. Sonata na ikamay ganto'y puso. Langit itim kaya rigakin ka. When sikat inarara pa ako. Napatek ka to'y puso kendik na. Diyak kaya ang mapukang hatin na si kalaing di inay ayat ko di itan kentiyag na tayo si kabiyak ko makaikap po to apay naragsak din lubong ko si kalaing di inay ayat ko iditan pasal dato'y biyak ko napathekan dito'y puso tuhen sikat inay ayat ko. Langit itim kaya rigakin ka. When sikat di inarara pa ako. Napatek ka to'y puso kendik na. Diyak kaya numapukaw hatin na si kalaing di inay ayat ko hindi itan kentiyag na nayon si kabiyak ko makaikap po tuwapay naragsak din lubong ko si kalaing di inay ayat ko si kalaing o saldato'y biyak mo
kaano nga ta obyak ko mailiw akong bara niagad mo nadagsing nagmaripit na gabot na laos na ilukogen ka tantanawagan ka abay di tawa bare mapus ampet ka aguray na biyak isasampet mo maladik nga unay to'y puso mo sibay ko aguray na biyak aguray na isasampet mo maasya ko kanya naging nga ang sansangitan Aguraya, biyak ko. Malaping intan, unay kapag kaawan mo, sibay ko. Aguraya, biyak ko. Aguraya, isasampit mo. Masyat ka, kanya. Ingat ang sansangitan. Masyat ka, kanya. Ingat ang sansangitan. Sorry. Ayan, niyaman tayo nga ni DJ Patrick na ang duet na kano ni Crystal. Nagtakil ti pag Ayan, again, let's love the kano. Imagine ang animatic taan nga, animatic, sinadap. Bakit naman? Ay, Ben. My love, there's only one life. The only thing that's right. I think you know. I want to share all my love with you. No one else will do. Your eyes are right. They tell me how much you care. You will always be my
Two hearts that beat as one. Lives have just begun. I'll hold you close in my arms. I can't resist your charms. Oh, and I'll be a fool for you. I'm sure you know I don't mind. I don't mind. Close in, give me the world to me. Found in you more in this love. Covers PH. Ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kung sakaling Hoy, mag-performing yung Miss sa kaya mga outfit na. Pagkasta yung Lucy. at ngayon Sana all dumalalaki na. Sana all dumalalaki na. ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan. Dito sa di ko sasaktan. Wala na hanggang ngayon, ikaw at ako.
kang uunahin at hindi natin tatanggin ang paghahanap ko sa iyong pagmamahal at tutulog sa pag-ibig natin na magtatagal. At Nandyan ka na, di mapaniwala ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di paasan, di kasasaktan. Wala noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Crystal. Hopeless. Napadasan na kasi. Napadasan na. Iyong mga kamay, di ka na nag-iisa sa hirap at ginhawa, ay ibigin ka. Wala noon hanggang ngayon, mula ngayon hanggang dulo, ikaw at ako. Pag-live naman, ano, tripa. Ano, ochen. Diyan. Sige, Jing Makorta na kanyang aros. Wala, you're so clumsy naman. Yes, it's not first heartbroken. My eyes are not first to cry, and not first known to just no getting over you. You know just who was with me. Sit around and wait for you. Lalo ba? Word talagang But baby, can you see there's nothing else for me to do? I'm hopelessly devoted to you. But now there's nowhere to hide since you pushed my love aside. I'm out of my head, hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. My head is saying, my heart is saying, Atik lang. Tatay-tatay lang ang luna. Luna pa lang. that's what I intend to do. I'm hopelessly devoted to you.
But now there's nowhere to hide since you pushed my love aside. I've got my head, hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to Last na, tapos si Aliyah. Roda Fire, tapos si Aliyah. Last na. Yan, follow the queen. Tama na. She's got as one, si Patrick. She's got Siya muna, tapos si Patrick. She's gone. Huwag na Patrick. After niya. After niya. After niya. Mike Pino. Yuan, ikaw ka no? Ay, shark ka lang, mapanak si ka. Oh. Dumaban ka. Madang kanya. May kakanta. Ikaw kung ano. Yuan! Likod. Nagdama. Itong pumanaw. Ako nga, nagagsak. After siya. In your eyes and I can see I'm lost today to sleep. Patay, may pumulbulot. Wanna trust in your heart to Ay, damagin yan. Bari nga tadak nila. you tell me you're gonna play it smart until before the sun. But I believe that you're the just begun. And it is good as no single. I want you so I'm ready to go to the fire, to the limit, to the wall. For a chance to be with you, I'll never risk it all. To the fire, to whatever come on there. For a chance I'm loving you, I take it all the way, right down to the one, deep and truthful. You're afraid of what you feel. Still need time to heal. And I can hardly be only let me try. You touch me and something within you. And I've been happy you. And I'm not ready to kiss that dream goodbye. When in this bed there's no say no. I need you so I'm ready to go to the fire, to the limit, to the wall.
Isang ano na lang kasi. Yung ano nga, ikaw at ako. Ikaw ay Mabainak tuloy ng kanta ta. Naglayngit kami dyan ko. Ako mananakan niya. Napapasasayo ti version ko ti sis ganapa at amalat na. Nung adaman ti, nung mapagsatan na ti orat, basol dyan nag-request. Asidik namin siguro ti hospital ni Kuya Andy. Asidik lang. Balinin natin lang. Ate. Madam. Ate. Mabait na ka. Kurang binigan ko. Andong! She's gone Andong! out of my life. I was wrong. Wala pa palapakan. I'm to blame. Ha, ako na. I was so untrue. I can't live without love. In my life, there's just an empty space, and all my dreams are lost. I'm wasting away. Ladies and gentlemen, DJ Clan. Walking back, go. Won't you save me? My heart belongs to you. But later, can you forgive me for what I did? And later, hindi ko narinig pumapalakpak yung nag-request ng siskan. Ayoko ituloy. Lakasan nyo nga po na yung palakpak. Lakasan ko lang konti at medyo mahina yung aking ano. Tuloy ko po ba? Tuloy ko? She's gone out of my life. Oh, she's gone. Low bat. I find so hard. Low bat. Patay? Low bat. 20. Ha? 20%. I really miss Sublimate jay. Tapos, my sigara pa lang. Ate, ngalak charger. Come back into my arms. I'm begging you. I'm so alone. I'm down on my knees. Mabisit lang tayo. Walking back, won't you save me? My heart belongs to you. Lady, can you forgive me for what I did? Lady, ito yun, papaparaw na ko. Napalakpak yung nag-request talaga. Ayun, may pa 100.
Won't you save me? My heart belongs to you. Later, can you forgive me for what I've done to you? Kapag sa tanak ti urak, mabalin nga kantaan na kapay may sante, ayabak ni Lulo. Ayabak ni Lulo. Ayan na, natin sumang mga sumiway nga po ulwana, si Siwit. Ayan, masinutihan mo makamuti si Siwit, ingano yung di may mayapaw. Ayan, daan mo. Ipahay ko man din, iniandog ko po itong awiting ko para sa mga ano natin dyan, mga umiinom dyan. Mabaling nga, agsala kayo, sirs. Po, talaga. Ganasan mo, agsala kayo. Kingarod, ayabak man tayo lang ngarod ni Lulo, na may summit lang na kadwak no, agla-live na ngarod. Sige ngarod. Tinagan na Lulu Ambo. Ay, Lulu Bago. Bago. Sabay. Ayan na, Pinaparaw yun ni Patrick. kablawak man ngarod na atik lang, dito yung na atik lang. Ay, ito ni Lola Basha. Ay, Lula ba siya kasi? Ay, tagabga po na Sakto, ako si Life sakto. Cut tayo atoy. Ayan. Rogya, ay, sigaw ka lang Ay, nga. sige nga, ay, naimbag nga rami, ang apo ka. Nagtungtong kayo mga duwa nga ba? Ay, kablawak mga birthday, apo ko nga ang birthday, ayan mo, Ashley. Ashley! Ashley! Ay, daman, hindi ka tungtong mga lalaki, dito pumpain ka. Ashley! Apay kod-kod ka. Ay, ate kayang ni apo ko na eh. Bless ka kinilulong asal ba? May katun. Nag-sexy mat na to. Ay, Diyos ko. Ay, sige nga daw na, ay, dagayang ni kasinsing ko. Sino? Si Kamit dagayang basyang. Kumusta ka basyang bangse? Apay ang pedbak doy. Nagpang-orasyon din doy. Buli na, Pangasinan. Bulinaw pang ti amok nga rin kinapanak kundi Bisaya. Nakadadayo. Napukaw siya kami. Among bano man oras kami bibigyan. Manuras nga kasinsay. 15. Kinsay. 15 mi de Google. Ay, sala. Buli ng Pangasinan. Nagsubli kami pa Aurora. Ay, kumusta ka nga rin kasinsing nga? Ay, bang nga oras yung amin kakabsyan? Ay, sige nga ron. Oh, dahil di ka sinsing ka, ang pada kami, ngayong di apelyidok, idi ubing nakpala, idi kwa. Bangsi. Ngayong datay sulat di bangsi. Maangot ko na pizza Siya nilula yung abasa. Bangsay. Why nga doon? Palakpakan na yung man nga doon ni kasinsing ko ni Basang Bangsay. Kasak bayan day tabagaw. Ay na, Kablawak man pa lang day din nakasek-sexy nga birthday ay ta. win ah. Nakapinpintas na. May kamantoy nakabangbang nga balas. Bang eh. May kaman dito. Ash! Oh, may kaman. Kinantaan mo dato yan. Hoy. Basay. Sige ni Agi, kimti may kapukaw. Kamusta ka? Kamusta birthday mo po ko? Ang kumaawatan di Ilocano. Oh, lawa. Nauraw ni Lola Basha. Kamusta ka na, Betam? I'm fine. Pwede ba itong microphone ni Tunyang? Kamusta? Pinas talaga ni Lola Basha. Nagtawid di 12. 12. 12,000 years old. Ito yung kasinsing ko nga nakabangbang sing. Kablawak ka man na po ka, nagragsak ka, nagasat nga ba nagkasangay mo? Ay, sige ka man nga, aginid ka man nga nung timensahe Dawat ka, kasinsing. bendisyon ni Apo. Ano eh. Bendisyonan ka, Dawat ipay. Na natunog menskan, kit sang kapay unay gargaram. Pangawan.
I'm virgin pa Lola Basha. Ay, suga daw, doon na nagpadara kan siya ka gargarampang. True. Doon ay sinate. Ay, na ako. Dahil na apo ko man na niya. Atamanan ko na ni Mildred. Ay, ni Mildred. Mildred! Ay, nalaing ito yung spelling. Natablahong man na ito'y nabala siyang dekalman. May siya ay. Ni Puka. Puka! Ni Ila. Ila! Sino dato'y nakapimpintas barbaro terupak. Ala! Ano na ganda dato'y? Ano lang na Puka? Fernando po. Fernando! Stop it! Stop it! Ganun na. Siyempre taga-abay na. Ay, ni Paula. Ang ka? Ano? Awan! Awan! Bola. Bola? Paula. Dada-abay na. Mildred. Mildred. Ngayon nga Mildred na ganda dato'y apo. For your information, Loso. Diba? Nagdek-day sa ilaw yun. Nakapimpintas nga nakan ng mga pasyon. Nagdek sa marunoon na naganda. Robert. Robert! Ako na. Nagtarak eh. Nagitakan. Robert Jr. Robert Jr. Nagdek sa marunoon. Rodolfo. Ang moktol sa marunoon. Kibong. Boyet. Dapat lamang jamay siya. Ano na ganda jamay siya, Beshe? Ay, Beshe? Sino? Kasan siya? Ayun na. Daabay ni Boyet. Ay, abay ni Boyer. Hindi ko data ni Romel. Ay, Rodrigo. Nandiyan may siya. Nandiyan na kayalo itikwa. Kandugo. Kaloko. Sino? Nandiyan na kapuraw. Sino nandiyan? Ako ang bang. Sino kaya? Ikaw. Ikaw ka na, ikaw. Tapos nga kaabay na sinaw. Nakayalumit lang ti kalugong kasi. Ang nagaraw. Naganda. Damagit garaw. Ay, nagamo ako ka. Wala pa akong taga. Yawan. Siya kayawan na ganda data. Goryo. Guryo. Tapos nandiyan may siya. Tatalon siya. Tapos naman Lunsyo, siya. na nakahilo. Idrong! Idrong ano, idrong. Na mga oras nagiti ka kadwa. Nagagagayan mo. Mabartik kayo kuma. Eh, once again, happy birthday po kay, Happy birthday. kay Ash. At salamat sa pag-imbita sa... Yes, maraming salamat sa pag-iimbita sa akin. Sa amin dito, oray na late kami. Gapta kami pa kami na po live. Kapag in-invite ko. Hala! Ano ba ako? Wala na bastos. Mapigis ko nga, datalupot mo data. Ayan, once again, thank you so much. Oray na kami pa yung nangalan na kami pa yung nayaban. Iwaklat na ito yung samang tap na yaban na kami mga alita mabisin kami. Ay, pakulat pa tayo, DJ. Kaya kawanti makanon ko na. Basta umaya ko na naman. Attitude, tamanin, nagawin ako. Ay, pakantayin niyo ni Lolo Bagon. Ay, sige. Asa ba tayo ito ha? kami ay bantay man ni Aliyah? Ang suwit tayo nga, madamdama Bakit na? kasi. Ay, sige nga doon. Bali, si kami nga duwa ni Apo Kok ti agkanta, Apo ko, kagayam. So nabay lang ti umuna sa kinjay medyo tingga. Ano yung nga nagsumiyo nga laban-wala mo? Sesewit. Nagsulat ba yan? Ako, para sa mga umiinom yan. Sesewit. Dapat sasayaw daw sila. Eh, sa lahat ng mga sumala.
Buron-buron ko sumunod noong kamayo. Tas ako'y di nagpaabot. Alright, happy birthday once again, Ash. Happy birthday. Ha? Ay, bakit ka na nilulukbak ko? Ako'y Project FX lang, ha? At kanta nilulubak ko ang invited SPG dito ka Ay, bagay mo ni Ash nga mang pagpangulo na ito yung sila. Hoy, Ash, umay ka dito. Ash! Ako, nagkakasay. Oh, dahil tatang na, dahil tatang. Lady Karate, version 2. It is a series, Ilocano version. Napaw, nagkanasay, napukaw. Latiraw, tiraw. Ay, nagtiraw. Ay, naman. Ika dyan ako. Oh, sige pa siya lang. Oh, may kanaing karamanan, to'y espesyal nga hatdog ko. Dapdapil na dabdaba, mas nalabag at ulo na. Ay, ka na siya. Ay, sige ba? Mading nga ang babae nga ramanan, to'y hatdog ko. May bagbagang nga handog siya naman, oh. Oh, may kantaing karamanan, baka malipat ang may taasawa. Hotdog ko, oh hotdog ko, noong kaikanay, ay matang tinay, ako sabay puna. Bisitin niyo isang alwadang to'y espesyal nga hotdog ko. May gana siya. Ay, sige, may gana kayo. Magsanawan. Dala ikaw pa. Ay, napo. Talagang gana siya ngay. Ay, ang sala tayo man na magkakasinsan. Ako, ang gana siya. Anak kasi na siya isuan eh. Kamayo kasakon di nagpamamo. Ay, Nag-line na siya na ni Goryo. ayun na ganyan. Nalipad akong kasi siya. Silaw. Silang! Nag-like ka! Salan silang! Ayun na Nag-line kalala. ni Silaw siya. Dapat di kasnay na kasi siya. Oh, andan sa amin Normal din lang ko. kasi siya. Dadala ko bright. Si kamay nga ron kasi siya. Nagkara ka man dito. Takwa. Aslay! Mga anak pa siya kabag-aw. Apukaw! Aslay! Kamay ka man dito yung apukaw. Ang daman di damage. Children, kita mo na doon nata. Adobo! Eka naman din. Ada, di ba? Isa nga pulo. Di ba? Sa mga pulo na kadadulit eh. Ang gagang bakit parang ko And kanta nakman ti old song nga rod apo mga ako. And sa mga na Paul 1, send me the pillow. Send me the pillow that you dream on. Don't you know that I still care for you? Send me the pillow that you dream on. So darling, I can
dream on. So darling, I can dream on too. Send me the pillow that you dream on. Don't you know that I still care for you? Send me the pillow that you dream on. So darling, I can dream on it. Each night when I sleep, I dream about you and wish that I was dreaming next to you. Send me the pillow that you dream on. So darling, I can dream on it too. So darling, I can dream on it too. Ano ba ang kasabing na sa ulwan? Send me the pillow. Kaupay sa demalawan, labi ko na talibong. May pakidok-kidok kapagka pitik sa limang siki. Lamiyok sa limang kamon, labi na kong tsatsaan tutar, kita'y ligagan. Kaupay mo sumayaw, kaupay sa nemalawas, labi kong natalibong. May pakidok-kidok kapagka pitik sa limang siki. Labyok sa limang kamon, labi na kong tsatsaan tukaw, kita'y ligagan. Bayaon paling-iling, bayaon pa uroy-uroy, nganyaon pali at liang, pali at liluan. Halapi kahit pirahi tsaktsahi, kay bakit sa buwas wara na kong ini. Salit-saling ako di makoting siki, bisang pamaliwas simbulong sisi. Halapi kahit pirahi tsaktsahi, ikembot ng bubok ng toda-todahi, kay basikarahan ng patis mo pirmi, sumayo sin puerte.
Kaupay sumayaw, kaupay sana malawas, labi ko na talibong, may pakitong-kito kapagkat, pwede kang mga siki, labyong sa mga kamo, labi na ko'y tsatsaan tukay, kita'y mingikagan. Kaupay mo sumayaw, kaupay sana'y malawas, labi ko na talibong, may pakitong-kitong kapagkat, pitik sa mga siki, labiong sa mga kamo, labi na kong tsatsaan tukay, kita'y nikagan. Mayaon paling iling-iling, mayaon pa uroy-uroy, mayaon pa liad-liad, nagpatuwa-tuwa. Halapi kahit pirahi tsatsyahi, kay bangin sa buwas wara na kung ini, salit-saling abot ibagot siki, bisan pa may basim bulong sinsiri. Halapi kahit pirahi tsatsyahi, ikambot ang bubot ng toda-todahi, kay basigarahan ng padis o pirmi, sumayaw si puwerti. Halapi kahit pirahi tsatsyahi, kay bangin sa buwas wara na kung ini, salit-saling abot ibagot siki, bisan pa maibasim bulong sinsini. Halapi kahit pirahi tsatsyahi, ikembot ang bubot ng toda-todahi, kay basigarahan ng padis mo pirmi, sumayaw si puwerti, sumayaw si puwerti, sumayaw si puwerti. So for my last song, bago sumuglan tayo One of One Angels, sabi mo na Volvana, Top Mem, Pinalka. Nabayag akong akan kantan, Jakpay nakaraman, Jakpay nakaraman, ay kung kunadaanan alam, bilin ay ditatang, ayan ang ko'y kakadramanan, gayang tananam, jay tumema pinalkam, ay nakitak tao, Anang ako. ay nakitak tao, ay nakitak tao, nagtibalayo, intamanagi, yuliti kayo, ayan yan nga or, ayan yan nga or, ayan yan nga or, nosti unegyo, nagdakil tatol, nagdakil tatol, nagdakil tatol, bekta lakas sa'yo. Nabayag ako nakankantan, jakpay naramanan, jakpay naramanan, tay kung kunadaanan nanang, bilin tay ditatang, ayan ako ikakadramanan, gayam tay nanam, jay tukmen mapinalka, aprosak mantaso, Anang asa. aprosak mantaso, aprosak mantaso, Oti pumanyo, nagpo daw talok, Apo. nagpo daw talok, Dakil. nagpo daw talok, lupot ka kinupin mo, nagadong abol, nagadong abol, nagadong abol, sa kapandiling mo, anak na katio, anak na katio, anak na katio, espesyal ti barrio.
madaanananam Bilinday di tatang Ayan ako ikakadramanan Gayam kay nananam Jay tukmema pinal ka Gayam kay nananam Jay tukmem pinal ka Time out! Ding! Request lang daw. Nabayagan ko. Ayan. Ay, adat kanta. Ayan, nagkada kano ti agkanta, madamdama. Sakbay tayo rugyanan na event kano dito ya. Ito'y birthday ni Mami Ash. Ayan, pamisgay ni Mami Ash na ti sponsor na. Ayan, naganda ti candidate tayo kit agi kano friends na nge. Ayan, sagbay tayo nga irugi nga rodi yaman tayo man guest singer tayo. Idat ta Arabi eh. Marlon Kilna. Kanta ka na ni Sir Marlon. Ayan, nagkanta ti konting sundot. Ayan. Low mic, yes. Over it. Kunting sundot ng puso kunting gusot yung sa
Batik dalay. Oh, paris na. Baka madimikit mo pa ito, maris eh. Reduction na. Pilang ko gawin ah. Ilnatak mat. Balangay, kamutay, wami nga kalkalat kat kabagya. Ay, kumain ka na? Baila. Kong baila. Todo chicham. Kong ngang. Mong kai tin thang lai. Todo chicham kong ngang. Ini saya. Oh. Ela. Kong baila. Cô chỉ chọn chỉ đi công công nàng của chị một cái chỉ đi cho con ơi cô chỉ đi công nàng chỉ tôi giặc rồi con bây giờ thằng này con Biri jiplong, biri jiplong, biri gok, Ayan, thank you very much, Uncle. Ayan, request na kano aja birthday celebrant. Ang aming kano nga friends na tumakder. Anan, at sa oka. Ala, outfit sa bala, outfit naman ni Hindi pwede. COVID. Ay, mga candidates. Request na ni birthday celebrant. Magmi-miss gay na tayo. Alay ko, daka po kay cheer daka. After Miss Gay, end na tayo ng live. Yes. Miss Gay, tahab! Ayan, tumakder ka no ang amin nga... Ayan. Dati price na kano apo. Dakil ti price na. Itata arabi. Mildred, 1 million pesos with house and lot. With brand new car. Iyawit mo kano aji kotse nga kulay black. Ijay di makabak kano di bekit. Iyawit na aji kotse nga kulay black ni Mami Ash. With free. Nadi free nga kuha. Yes. Na freebies mo nga kuha. Ano ba nga candidate Mami ti kailangan? Kaya yung 4 lang or 5. Oh, doray upat lang kano. Yung mga best na nakakatawan ang Mildred number 1. Mildred dito hindi daw question and answer. Spelling bee ang magaganap dito. Mildred, join na. Asha.
Ayan, nagtakder kayo. Join na! Ha? Ayan, pinapanguluhan. Siyempre ang ating Napakalung- didig. Christine! Pinapanguluhan ni Mr. Andy Morena ng Kalinga. Ang ating Miss Gimika, nag-MCita. For Mami Ash, halika na. QQ Banana Q. QQ, Eme Eklabu. Hala, syempre, kasali daw si DJ Clang. Yes. May isa to ng mga transgender. Transginger. Ayan, nagtakder kayo. For Mami Ash, regalo na natin kasi gusto niyang magkaroon ng Mildred, my prize Miss Game. Nung gaya nung Ayan ginawa na yung natin sa vlog. Ata ni Miss Beta B, no? Join na. Okay, contestant number 1, Miss Christine Perdido. Number 2, si Mildred. Number 3, si Poca. Number 4, Mami Ella. 5, Paula. Yan. Ang MC na, ay syempre number 6, Mami Michael. Si Macderen, di ba? Iyaban tayo marot ni Andong. Andong may kan. At picture na niya. At pa-picture kanya ni Papang kumadigit tayo. So nagpa-picture kanya. Barangabang ka. May saka kalaban. Kalaban. After ng birthday, kukunin si Andong ng ambulansya. Wen. Ni Paula, tumakder tayo, gift tayo kini Mami Ash. Ibo. MJ. Ni Mami MJ. Ayan. Mami MJ, gift natin for Mami Ash. Kaya't nagkaroon dito ya. Miss True. Gay Yanggang. Miss Gay Uksutan. Miss Gay Uksutan Palbutan 2021. Ala kayo sa kagasot for picture ni Andy Morena Tata. Join na sa stage, Mildred. Ay, Andy, 70-30 yan. May bayad ang pagpapapicture sa'yo, sabi. Ayan na. Yaban tayo, Agi G, Kwan. Agi G. Alam, tumakder kayo na. Sayang ti oras ni napagkantahin tayo kay Agi J. The DJ lang. Date on stage na candidate. Candidate dito na, Mildred. Join na para masyopos na. Ada premyo na ato, iwa. Ayan. Candidate number 1, Mildred. Ayan. Number 2, Miss Bita. Number 3, MJ. Number 4, Paula. Number 5, Michael. Number 6, Mami Ella. Oh. Asha. Join na. Join na. Like my Sige. Kadwak pa'y gayam ni DJ Join na, Clang my again si. Join na. Please. Join na. Ang atan. Ate, agi tayo na abak vlog ko. Tika no mga abak tatabunutanan ngalin na ingan. Ay, madida kaya ta sa kuada ngamin ti kwarta na ato yun. So, lin na ingan agi spelling. Spell dog, Mildred. Nawan microphone. Spell dog nga rod. Nag-expire aji kuana ni Mildred din. Aji, ayan. Ayan. Spell dog. Spell dog. Ayan. Okay, magsushow talaga to, ha? Dito yung mabani. Okay, go. Okay, go. Apin nga yung nag-headband. MJ. Apin nga yung nag-headband ka. Tinanggal ko na yung Mara. Apin nga yung nag-headband ka. Nag-expire aji plancha ti buhok Yes, mo. tapos na. Tapos na. Ayan. Okay, Christine, go. Ala, pag-ururahin ni birthday celebrant ni Madi yung iregalo kanya na tumakder tayo lang din. Bikila. Nagbikil ka no iso na malamdamawat mag-drive aji Honda Civic na. Nagkakita kami, di paglaing nga mo, punyeta ka. May Gladwin ka no, sino ti Gladwin. Eme lang ka no ato. Asha. Okay, Kinikibo. show talaga na ito, ikaw.
Ah. Okay, go! Okay naman si Kalusyo, mo lang ako Ako na lang ay spelling tanong ko Siyempre mga ba? Pilabanan ka nung mamit yung spelling nga question and answer. Spelling, baby Oh. Since 30 years old ni Mami Ash, spell 30. Spell 30. Spell 30. Tikla taro, dat na listo. 3-0. Kailangan ko ni Miss Gay Aurora nga mga. Mala. Ay, anak. Siya si Miss Gay Aurora. Ay, Miss Gay Aurora Gayam. Oh, bunutan ati mga bakit to'y bunutan. Oh, ito'y tayo netap na nalawlawa. Tatado ti at kuya. Ato yung ato yung premyo yun na isa na tricycle. Ay, may na ka sumali? Lahat naman eh. Ayan. Ay, si Kellen, bagang tapay nga Ayan, gawa tumating kami ni Mami Agam abaki mi nga kwarta. DJ. Awal na makita mi nga kwarta. Damdaman din Ellen talaga aramidi ka kwarta. Okay, Jik ay likod. Aganda kayo ti introduction nyo. Nakakatkatawa nakakatkatawa. Han nga normal ti kwa. Judge tayo iti Hala ko na, ijay likod. Ijay likod. Bye. Kapay lang dyan likod. Ayan. dapat Hour ti product. 5. Ikanta kayo ti 5 minutes. Buo kayo ti eme-emeng step na production number. Yes. Kasi yaban tayo pa lang ni Andong nga aging termination number. Andong! Ayan, habang agpan panunod dati pang production number da, agkatapay lang niya DJ Klang para kanya tayo amin na sangapada. Ano ti production number na doon niya? Adya di kan tumalipatan? When? Ayan, habang practice da agi ano ata yun? Habang papanunod dati production number da mangipaimam tayo lang kanya tayo niya. DJ Klang iti may isang asamiwen nga na po 1 Crit Agnara. Taray, super lang. Siya siguro ag-live talaga, bumtak day ta. Ay! Ay, mabagan po prepare na. Hag na kayo. Candidates. Gana, Ah, kaado ni asawa. ay, ito. Masikog ako. Ngem awan may asawa. Ano na? Ay napili ang nami. Hindi ang kabanwagan. Kanagwapo may nami. Tigil ng sinarsara. At kamay sa alakay. Anang urso na ng kanya. Nagnalarawin. Nga income nagsara. Ragarat sa napay kiting. Itinta na asawa na. Ang pabasol pa'y naroon. Tana e mas may gaya.
Dito sa harap, split. At na birthday mo, split. Papausan ako na ang baby na nakaarawin ako. Itigrin ang ulo, himpatang ng paigente, itimumbong ka nga dadakong na naisulit kita. Itililiwa ko, ang aniya ko ay ikaw, di mamay na. Na bakit ang hindi nag-asawa? Karang-karang malusukin sa paminsan, di pa'y tumaraon, kahit ay manong na. Ngayon aniyang ko'y itay, di mamay na. Na bakit anong mete, kinararaturan ay nakasyabi. Karang-karang di ang mali, pinagsama. Uray hugot ng bayan, matupul na'y arado na. Uray hugot ng bayan, matupul na'y arado na. Rayaw, di Tonya. Rayaw nito niya. Masam. Tonya and Rayaw. Ilocano. Ayan. Okay, ladies and gentlemen, ready ba yung ating 5 candidates? May panandang? Ready na ba sila? Tay, ano tayo na di kantain? Ay, salain. Ni ayon, Ito dada. na, meron na. Pagiting mo nito, man ako. Oo na. Wala. Tapos na kaya na kami magkantain sila. Okay. Mamaya ko. O mamaya, ito na intermission ulit suna. Ayan. Okay, ladies and gentlemen. Ready na ba? Tanongin Live. natin kung ready na. Here. Ang ating 5 candidates. Yes. Live na live dito sa Bulinaw. Si Dred, papapangabog. Ready na para sa ating Ayan, nilaban production. tayo, Ajay. Ajay, 5 nga lovely candidates tayo nga parangabang. Ito ka pa lang Mildred, mga ibabay. Ayan, ti-judge tayo. Siyempre, may isa ni DJ Clang. Yes, bago natin kuhan, paupuin nga muna natin tatlong judge natin Oh, dito. may Andy nga parangabang. Oh. Tatlong Oh, siyempre, judge. kailangan tayo ti photogenic. Ni Andre nga balangkantis. Tapos, sino pa ipinabalin tayo nga i-judge? Ni Mami A, siyempre. Ano bilang yun? Nga birthday celebrant. Ayan, yung mga kuhan natin, mga MMing judges daw. Apo. Wow, may pailaw pa! Kasano pagkutsin ate Poka? Poka. Wait lang. Poka, pagkutsin mo. Ayan, ready na ba kayo? Ang kakapintas na gito tigbakin daw ang ilaw, patayin daw ang ilaw. Tanto ka naman di makita agad yung force ni Mildred. Ay, balida. Ay, bibiro ko na ibabak na Nipot yung pangabakan na po, ti mga bak, may isang ripple. Ayan. Tagi diya ako niya, dati pang first runner Umanda-handa up. lahat ng mga candidates dahil meron tayong pa-reaper. DJ lang ada nga tamit ti kanya ta Gine, nagka po abroad. Meron Bangbanglo, yan! Kahit collagen. Victoria's Secret lamang Po. po. Tagi si judge tayo ni Mami Ash, ni Miss Sutter, Birthday girl. Andy Morena. May kan aande. Ayan, ni Ando. Tapos ni Mami Ash Diting nga. Ayan. Ang pili ka ti photogenic.
Oh, kunwari picture ang isudangin ni Mildred titilgim ha. Oh, wait lang. Testing shifting nilang dati Christmas At light. simsimada pa lang. Ang patalastas tayo pa lang. Para sa mga gustong manood ng Madam Tonyang Angels bukas sa Daapote Live ta. Ang iniduwa ka nalalaing nga Angels ni Madam Tonyang. Search tayo lang tiya Facebook, Madam Tonyang. Kaya agi diya YouTube channel iti ti Madam Tonyang Tarabita. Manang Elakin, Andy. Madigayang ni Andy na the subscribers na. Apay siya, kami baga? Ni Clarissa DJ lang pa'y gaya. Lang? Para kadagiti at kakasakit nga covers na ti Ilocano songs, English songs, kaya na dumaduma pa. Search tayo apo tiya, Clarissa. DJ. Clarissa DJ. Yeah. Nalipatan, kada kami nakita ka lalaki, Jigid nakapuraw. Kilala ko yun. At the talent portion na atoy the talent portion kit 90%. 5% ti beauty, 3% ti spelling bee, kinto 2%. Ayan. Patigbak na daw yung ilaw. Ta-aggregate tayo nga agagarampingat. Okay, ada kayang tiya prize na ti best introduction number, cash prize. Sponsored best in by? chukchak. Ano di chukchak? Adi introduction. Dapat nakakatkatawa Oh, galingan nyo. Ang Miss Feminine look, mamo, kung tinangaba ko, Mildred, kanyang adi feminine look. Lang? Tamanin. Ayan. Are you ready? Wait, wala pa yung isang judges natin. May Pag mga na lang kapag na, judges tayo. At sing-singer tip ang pa-cash prize na sa dati ima na. No, nakaready na ikaw yung para sa ating tonton. Ate Aji token ka no ti MC. Ayan. Tagay sa ata. Parang Ay, baliktad. kayat ko Aji ni. Okay, ladies and gentlemen. Saan yung ilaw natin? Ash, Ladies and gentlemen, lagi na live lang. here at Wait lang, Bulinaw. baka mabangga yung Urayin bata. tayo lang apo so naman pa sa agay-ayam. Tayin lang po natin siya katapos. Nalpasin. Bagas to ukim ko na lalaki ata besti. Okay. Live here at Bulinaw, Aurora Isabela. Yes, in celebration of birthday. Ay, birthday celebration of Aljay. Anak? Ay Ash. Ako pintasim mit Aljay ko na. Ash. Gayrit. Yeah daw. Ayan. Yeah. May we now call on our 5 lovely candidates for their production number. Silaw. Ilaw po muna. Ilaw ka no, tatlo makita O, dati. tsaka sa mo, candidate Pinapintas tiro number pa da. 1.
Hello, magandang gabi sa inyong lahat. Nandito sa inyong harapan na si Christina Maluwang. Julala, julala, julala. Uging ang pabasa. Ramanam, ramanam, kitnananam. From Malaysia. Okay, contestant. Okay, candidate Number 2. Let's welcome our candidate number 2. Hello po! Magandang gabi! Mamahalin dating bestie! Okay. Ang dapat itindak-indak na. Oh my God! Okay. My name is Mildred Domingo from Calamansi. Naniniwala ko sa kasabihan. Dito sumano ito, Judge. Ito judge. Lahat ang talo sa bali. Ata ni talo ni judges. Oh, may bagak bestie. Naabak ka na dati kwartanan eh. O, sige. Naniniwala. Ako po ay... naniniwala ako sa kasabihan. Ah. Wala akong masabi. O, sige. Alam na, bakta. Ako po ay... Ako po ay... Ako po ay Ilang taon ka na? Labing? labing. La Beshi. Iwag. Gusto. Okay. Okay, go. Naabak ka, titsuk-tsakin. Okay, thank you, candidate number 2. Let's welcome our candidate number Number 3. Ay na po, nagbangsit ni mikropono. Candidate number 3 ang kanag-brush aya. Ana ul-ulbro din ba ka na? Oh, si candidate number 3. Ala. Anak, number 2 ga. Sa bali ka doon na naulo, Jay. Aha, uti microphone sikahan ko pa ang number ko itayin. Anyway, once again, ladies and gentlemen, good evening. My name is Marie Jackie Lumuncal. I am 28 years old scholar. At naniniwala ko sa kasabihang itiubing na narawit ti hotdog. Paglaki, utog. Once again, nam-nam-nam, uking anananam, Vietnam. Thank you. Thank you very much. Candidate number 3. May we now call on candidate number 4. Let's go. Ako nagpintas. Ay, abay. Lado patras na sila. Di ba alas 12 kayo nagpanagawartikas to? Ay, Romarta yun. Nagsapa. Ay, ubing, kanagatoy. Hello, ladies and gentlemen. By the way, happy birthday, Ash. My name is Maria Paula Vicente. Esperanza is 32. Na naniniwala. Naniwala sa kasabihan. Pansit Canton. Pansit Canton. Ha! Chile! Anak ano? Awan na awa ka. Okay, thank you very much. Candidate number 4. Okay, our last candidate. Let's welcome our candidate number 5. Ako nagpintas. Ay, Gusto ko yun. Ay, ang dami kayang palikaw na. Oh. Iawat mo yung microphone na. Magandang gabi, or I should say, good evening. I am Asha Dairit, 12 years old, all the way from Ola, Casirola, Arinola, Nilola, Venezuela, na naniniwala sa kasabihang ang batang makulit, pinapalo sa puwit. Pero ang baklang makulit, tinitira sa puwit. Thank you. Mildred! Madimdinalaingan na at kwarta. oh my God! At agayang kwarta.
ate. Once again, tawagin natin muli ang ating 5 lovely candidates for their final rampa. Just move. Just move. Just move. Mildred, agad-agad Ajiman kwayo, ajiman number yo. 1. Tamang pagkakasunod-sunod. Ayan. Nagatado nga kwarta ato yun eh. Minor awards lang ato ha. Okay. Wala, nag-perfect. At pupukaw tayo, Madam Tano. Okay, unahin tayo, Aji. Best in... Nakasulat na rito. Wala pa kasi Arnalo. Okay, ayan to na ating mga minor prizes. Ala, dato yung reaper, dato yung nigi. Apo. Dati pagbayad, Avon, Mildred. Ayan. Okay, award tayo na di 5 minor... ay, talo pa ilang gayam Yes, ka, no? 3 minor awards. Best in introduction, darling of the crowd, Production naman Best to. in production number. Oy, dahil Aji mga kasi abang sa- Ano yung isa? Ang production. Aji mga baktiya, best in production number, agsala pa ilang ka, no, bago na maawat, Aji. Oo. Aji premyo na. Okay, i-announce na natin ang unang minor award. Okay, ito muna. Dito tayo sa Best in Introduction number. Oy, tumakder ka na sa admin thread na baka mabawi. Andiyan na pangabakam no mga baka. Laka. Okay. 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 Asa na yung mga May friendship talent pa nila? lang kayo mamaya Ay, nagadadugayang kwarta nga pa premyo ni Sika, madigayang nga pucho-pucho. Ang yaman na. Oh. Nagadod yung sponsor. Ay, sa mo pagpagaraw dato ta kanya mo dato. Kanya ka no, ti judge ata ni... Ay, judge? MC. MC. Okay, our best in introduction number. Sino? Sino ang bet nyo best in introduction? Bago yan, ayan, sino ang may bet kay candidate number 1? Palakpakan. Candidate number 2? Candidate number 3? Number Candidate 4. number 4? Wala kayo. Candidate number 5. Ay! Ay! Nakabeshi! Our best in introduction Is candidate number 3! Best in introduction! Okay. Number... Ala, Ata di 500 pesos best in introduction. Kanya yung 50 beshi. Oh. Ang dati kwa 70-30 ta. Ayan, congratulations candidate number 3. Ayan. Okay, next. Our next, wala sa kwartanan eh. Nan, bulsa ni Tonton. Nangagasot lang ba talaga ato? Oh, Yuan. 100 lang talaga itong isa? Oo, daw. Kulang mo yung bulsa ni Tonton. Naging nakpay, agabuno nakpay ko ba? Ayan, our next minor award is Best in Production Number. Inuulit ko ang Best in Production Number bago na makuha ang kanyang premyo. Kaya kailangan niya munang sumayaw. Wow! Nag-perfect sila. Lakas la, dagit-dagit yung candidate niya. Kas na pa yung Nagpipintas da. Kas nada lang sang salamagi. Okay, our Best in Production Number goes to Candidate number 2! Congratulations, candidate number 2. Ayan. So, agsala ka bago maala ato yung premyo. Ala! Pick sa Amji Music. 1. With Pintat. Uwe, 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 uwe. Lang, sige, pa ikano muna ni Judges. Kaya ko ni Mildred talaga. Okay. Congratulations, candidate number 2.
Hoy, Beshi, ang mumu Mwa ko na, mwa! Okay, our next minor award is Wala natin na. Okay, ang best in. Ating Tumbling. next. Oh, best in tumbling. Dito natin malalaman yan ngayon at ngayon na rin. yes. Isa. And before that, tawagin po naman natin yung candidate. Candidate number 1. Oh, ang dami Apo, pa, nagkakagit oh. yung premyo na eh. Ito, ating minor prize ngayon is best in tumbling. Pero gagawin muna nila isa. Okay, tawagin natin si candidate number 1 para sa kanyang tumbling. Candidate number 1. Para sa kanyang tumbling. Oh. Grabe, masya nakita. Masya nakita, uminom Ulit, display. Ulit. Masya nakita. Okay, tawagin natin. Teka lang daw, nawala yung music niya. Ay, Na, kurgat na sa bakit limagasot, Mildred? Ate Mildred, limagasot. Oh. Ay, at gikabil kayong best in Lang. spelling. When, limagasot ni Itin Jujay, Tatlo lalaingan ni Mildred. Okay, our next candidate para sa kanyang tumbling. Please welcome candidate number 2. Oh. Tumbling tumbling. What? Tumbling. Wala, tumbling beshi. Ura na nga tumbling eh. Sa balik Sayang spelling eh. ti tumbling kin split. Ay, apatayin nyo ka na di sila. Ay, okay. Ulit. Once again, candidate. Number 2. Tumbling. Ay, awan ka Ay, na. wala daw siya. Okay. Okay, let's welcome our candidate. Number 3. Oh. Ay! Naukrat Ajay Junior na. Thank you so much, candidate number 3. Ayan. Next candidate, number 4. Alwada Pola, madugsol mo Sa ang mo dibini, katawan. ang brown out dasa. Alwada baka mabagsol mo magpagin. Up! Ah! Maabang tayo ni Mildred. Okay, thank you very much, candidate number 4. We will now call on candidate number 5. Ay, wow! Oh. High school pa lang siguro ate, PE na Ajay. Oo nga. Thank you so much, candidate. Tanungin muna natin mga judges. Sino nga ta? Makaalatira, best in tumbling. Okay, at Okay, meron ng result. Okay, our best in tumbling, no other than candidate number 1. Thank you very much. Congratulations na nakuha. Congratulations, candidate number 1. Judge number 1 siyang magbibigay ng prem. Okay. At dapat iduwa nga mabagbate. Oh. Tag 300. Sponsor ni Andong. Ay, charot. Sponsor na. Sino ang good sponsor ako eh? Ay, mga sponsors ng Mr. Rabita. Ang dami mo ng minor. Di ba may talent pa?
Oh, sige. Ibibigay na lang natin itong isang minor awards. Dalawa Ay, na dalawa lang. pa pala. Bago tayo pumunta sa talent portion. Ay, dapat nakasulat na kayo. Okay, Ikaw na lang sasabihin mo. Oo. Okay, our next minor awards is Darling of the crowd. Ayan, malalaman natin ito sa pamamagitan ng palakpakan at hiyawan ng ating mga viewers. audience, Ayan, viewers. Ayan, mga palakpakan, nasa na yung mga kwan? Mga Hoy Mildred. Sigsaan nyo, tiya, palakpak yun yung tiya. Kaya't yung candidate na sayang asin premio na. Nakalipod mit na giti. Kukutimik ba ito Ako nagkukutimit na dito yung candidates tayo. Andong! Ayan, i-award natin itong darling of the crowd. Ayan. Okay. Inulit ko, malalaman natin ang makaka-receive ng darling of the crowd sa pamamagitan ng palakpakan at hiyawan. Okay, meron pa tayong ano na to, isa mamaya, best in TikTok, may nag-sponsor. Sasayaw daw kayo ng TikTok. Okay, ready na yung mga anong tawag, Ah, cheer nila, tawag ba to? okay, Okay! Malalaman natin ito. Mag-uumpisa tayo kay candidate number 1! Ulitin natin, candidate number 1! Okay. Okay, next! Candidate number 2! Okay, nasa 200 yung number 2. Dua. 400 yung number 1. Oo. Okay. Candidate number 3! Nawanan. 100. Candidate number 4. Dati fans mo dyan eh. Oh. Ulit nga, candidate number 4. Oh! Naprete ni Paula. Nagpiriti ni Paula talaga, barangatang. Okay, candidate number 5. Wala kayo. Wala kayo. Ibas-basin ang sabi trupan. Awan nagpalakpakin lusyong. Ay. Okay, at dapat gayong nadagdag ulit. Ang dating naging sponsor. Sabihin mo muna kung sino ang nanalo dyan sa darling. Okay, ang nanalo sa ating darling of the crowd Yes, proud. is no other than candidate number 5. Congratulations, candidate number 5. Antay Ajay 400 more. Ayan. RJ Chang. Okay, meron pa tayong sponsor. Yes, asang minor awards din. Apo nagdakil. Best in Beautiful Hair. Hair. Pakitang Ibaba jibangs nyo na mo. mga buhok Pakitang ninyo, jibangs bilis. mo. 500. 500 beshi. Ipakitang jibangs mo. Ay, ibabang mga ipit kasi best in Beautiful Hair tayo. Ate kita sponsor niya Sir Chan, ano? RJ Chan. Sir RJ Chan. Special thanks to Sir RJ Chan. Maraming Best in salamat Sir. Beautiful Hair. Ayan. Meron na ba yung result? Okay, our best and beautiful hair is candidate number 1! Congratulations, candidate number 1. Di magkasot ata ni. 5,000 Pati beshi. na kami ipakita ni Mildred Aji Banks na sayang. Ang damanin tiya na idagdagin. Ay, bago tayo mag-proceed sa ating last minor award, nais po muna namin pasalamatan ang our major sponsor for tonight's event. Awan sa bali, no digit din niya, Ma'am Luz Biminda
Yadaw. Thank you so much. Ayan, maraming salamat Mama Luz Biminda. Yadaw. Yadaw. Sa pala ko mapati adi din MC kit maikam. And it's okay. The truth Thank you in point. advance. Ayan, our last major award Best in is spelling. Oh, wala atamanin ko na. Atamanin ko na. Malalaman no? natin yan, tatawagin natin sila Yes, isa-isa. Sa isa-isa. isang ating mikropono. Andong, ayun na agad yung Ayan mga judges natin yung magtatanong sa kanila Yes. kung ano yung ipapa-spelling Papa-spelling. nila. Okay, tawagin na natin si candidate number 1 sa harap. Candidate number 1. Daktil Ate Price Apotea, best in spelling. Ay, sorry. Asan na? Tawagin natin si first judge. Tanungin mo daw kung anong ipapa-spelling niya. Ay, yaman ka. Ni Ate, ang pa-spelling ka niya tayo kit ni Barangabanga Fernando. Judge number 1. Okay. Sabi ni candidate ni judge number 1, ang pinapa-spelling niya ay terrible. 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 Dati 10 minutes mong agpanunod. Yes? Charot. 10 minutes talaga? Hoy, 5 seconds ka agpanunod. 5. kahit 10 na lang. 10 seconds. 10 seconds. Terrible. T-H-E T-E-R ulit, okay. Bigyan natin ng chance. Okay. Terrible. Terrible. T-E-R-R-E-B-L-E. Okay. Thank you very much, candidate number 1. Thank you so much, candidate number 1. Ayan, thank you very much, candidate number 1. May we call on candidate number 2. 2. Tawagin natin ang ating birthday celebrant para sa kanyang pa-spelling. Dahil po yan. Ato'y nakalaklak ate Mildred ay itid na kanya. Ititid na ate kanya mon. Okay, itid ni Mr. Andy Morena. Ay, siya pala. Okay, Oo. one word lang siya. Okay, one word. Spell. 10 seconds ha. 10 seconds. Ikantay lang ka 20 seconds in mami. Hala. Oh. Ipagpaburandakan tatlo mga abak ka ti best in spelling. Okay. Hala. One word lang siya. Alis ko lang. Okay, go. Spell. Ultra microscopic silicovolcano coniosis. Ayan. Itig ni Andy Morena dyan. Ultra microscopic silicovolcano. Ayan. Badayahan nga dyan. Luglugwinda ka lang. Atoy. Spell ka no iti 8. Spell 8. Words ha, in words. Past tense ti nangang. 8. 8. Wala. At dapat 20 seconds ko 20. panunod. Okay. Maman ka di 19. pinakalaing mo nga friend din. Ikanda ka di 20 18. seconds. Ano, G? Past tense hindi ko. Past tense Past tense ay tinangan. kumain. 8. Past tense tinangan. 8. 8. Hanga 8. 8. Hanga 8. 8. Man, ano coaching? 8. Haan nga number. Lait nga 8. Ajin nanganin. 8. 8. Okay. 20 seconds bilangan tayo. 20. 19. Okay. Okay, thank you very Thank much. you, candidate number 2. 2. Wala, dapat nakalista yung pan nila, ha? Okay, let's welcome our candidate number 3.
Espada. Yes. Ang binigay nilang ipapa-spelling para kay candidate number 3 ay walang iba kundi ang salitang Camaraderie. Ibig sabihin teamwork. Yes, Pagkakaisa. camaraderie. Camaraderie. Okay, 10 seconds taknuha at panunod. Camaraderie. Camaraderie, if I'm not mistaken, C-O-M-M-A-R-A-D-E-R-I-E. Okay, final answer. Camaraderie. Wait. Camaraderie. D-E-R-I-E. Camaraderie. Basta ngayon. Ayan. Thank you Ang very hirap much, kasi, candidate. yung kanina 8 lang yun. Thank you, candidate number 3. May we now call on Thank you candidate so much, candidate number 3. number 4. Paula! Paula, ang literal na baba, ita, ng grupo Team Tarabita. Sobra na Ang ngayon. babang ita. Ayusin mo naman Baba. Baba ita. Ayan. Okay? Ano yun? Ano yung ipapa-spelling natin? Spellingin ko si Mildred. Okay. As you pronounce. Alis tulang atol. Spell. Ang salitang binigay ni Mr. Andy Morena ay walang iba kundi ang salitang conscience. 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 C-O-N. S. Conscience. Katawan na kayo Yeah. ang ni nagbastos. C-O-N-S-C-I-E-N-C-E. Thank you very much, candidate. Number 4. Ayan. I will now call on our last candidate for our spelling bee. Candidate number 5. Ayan. Awan may titugtog tayo. Nawa, nakapoy actually sound tech tayo. Alboy buya mit isuna. Ayan na, bias. Baka ma-G. Bias yan ha, ang tagal. Ang tagal pag-isipan. Ana. Okay, alis to lang. Ay, dati nakita ng lalaki dyan eh. Sinayot to yun na yun. So, ba't... Ay! Hi! Keep, ay bayaw. Bayaw. Okay, our